Guys, dito na naman po tayo. Susundo tayo ng mga kasama sa trabaho sa job site. Medyo malapit lang, wala pa siyang 1 kilometer. Trabaho pa natin yan, magsundo at mamaghatid ng mga kasama sa trabaho. Mamaya ng konti guys, siguro mga 5 minutes pa tayo rito bago tayo umalis. Medyo paano tayo din sa trabaho. Parang taga-taga lang. Mamaya mga alas 5 maghahatid tayo sa Molopecia kasi coding tayo ngayon, every Thursday or Webes. Hindi tayo pwede maghatid doon sa Coastal or daw sa may Makapagal kasi marami mga MMD ron, bawal tayo ron, saka may coding doon Dito nga pala sa Jokno papuntang Mua o Molopecia wala pong coding. Galing lang po dito sa may site natin. Medyo malapit lang, mga 3 kilometers galing po dito kung saan tayo naroon ngayon. Bali siguro mga 6 kilometers balikan na yan guys. Malapit lang, pag medyo walang traffic siguro mga tatlong stoplight siguro hanggang doon sa Mua. Medyo malapit lang. Tsaga-tsaga lang kasi talagang ganyan ang buhay ng driver. Mamaya uli guys, magbibideo uli ako kasi susundo na tayo. Hindi po kasi pwede mag-video na nandito yung mga kasama natin, ba't taga tayo mga tayo ma-portoy, wala tayo ng trabaho, ng hanap buhay. Ito naman po pag-vlog ay kung sakasakali makakatulong ito, hindi lang po sa akin kundi alam na sana nga umabot tayo doon sa time na makatulong na tayo sa kapwa natin, lalo na doon sa mga nangangailangan. Tsaga-tsaga lang, sipag lang po siguro, aabutin tayo dyan. Nandito na tayo guys, naghahantay tayo dito sa waiting area. Nasa job site na tayo. Konting antay-antay lang kasi lalabas sila siguro kung meron man. Kasi minsan guys wala na ako nagsusundo. Maglalakad na sila kasi malapit lang to guys. Siguro wala pang mga 800 meters lang to Wala pang 1 kilometer sa siguro. Kasi minsan pag umiikot ako doon guys sa kabila, nasa 1 kilometers, medyo malayo pa yun. Ayan guys, kaya sila dyan sa loob. Side view lang para hindi tayo makita. Sa akin nga pala mga viewers guys, subscribe kayo sa aking channel. Lalo na yung mga kaibigan natin dyan driver. Guys, andito na sila, mamaya ulit. Guys, nakapagsundo na tayo ng mga kasama sa trabaho. Dito balik tayo sa opisina. Mamaya alas 5 tayo maghahatid ng mga kasama natin sa yan guys yung ating service. Ayan guys, balik tayo ng opisina. Galing tayo sa pagsundo. Video lang, vlog lang. Ito nga pala guys ang aming opisina. Yan, no smoking. Dito na tayo. Nasaan na isa? Nawala. Ayan guys, nasa opisina na tayo. Ayan, nagbibisi-bisi na yung isa. Ito na yung isa guys, at yan mo. Tapos na siya uminom ng kape. Nagtatrabaho na siya. Nagtatago. Ayun guys. Hanggang anong oras kayo? Hanggang anong oras kayo?
guys, medyo mga kaidol, medyo wala na tayong kasama rito, no? Kailan lang tayo rito. Next yung dalawa. So guys, ang aming pantry. Ito kami nagluluto. Ayan. Yan ang aming microwave, electric stove. Ayan ang aming lababo. Ayan ang water dispenser at saka itang rep. Wala naman yan guys, puro mga pagkain lang. Mga lutong pagkain at kalutuin. Ayan. Yung aming lalagyan ng mga pagkain inumin. Ito ang mga guys, mga aming ito, ang babae ito guys, female quarter. Ito naman yung aming male quarter. Parang tao guys, pasok tayo. Yan guys, yan nyo. Ito, dito ako nalutulog guys. Dito naman yung isa nagigamit yan. Double deck ko siya. Apat po kami rito sa isang kwarto na to. Maliit na kwarto. Ayan guys, ang aircon. Medyo malamig sa gabi kasi sa gabi umulan. Kaya ang aircon namin medyo malaki. Ayan guys. Dalawang kwarto namin dito. Ayan guys, yung table for coffee na lang. Pito na lang kami rito guys. Dito ako nakaupo guys. Dito ako nakaupo sa table na ito namin. Matapos ako dito. Ito ang ginagamit ng computer. Pag hindi po ako gusto isa po kong company driver. Kapag ako po nag-input ng aking overtime computerized po. Aming opisina. Tatlong taon na po ako ngayong January ito. Ayan guys. Pakita ko lang sa inyo. Okay guys, mamaya ulit at maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pinutin lang po ninyo sa subscribe button saka yung bell para sa notification. Bye bye, hanggang dito na lang po. Magandang hapon. Hello mga ka-vloggers, nandito naman po tayo sa, kita nyo yung opisina, dalawang tao. Sa isa magkakapi pa. Nako. Yung isa tira nyo, ka-vloggers, busy-busy. O nagbibisi-bisihan lang. Wala pong ibang tao rito kundi sila lang. Ayan. Mayang-maya na konti. Tutuloy na tayo ng nasa side. Ayan, makikita nyo puro papel lang dito. Pero nagkatrabaho yan, dalawa. Isang nagkakape, isang nagbibisi-bisihan yata. Tingin ko naman, no? Ikaw ko ako nga to, i-upload ko nga to. Ayan guys, nakikita nyo, wala mga, kahit pusa man lang, wala rin.
Meron dito dalawa guys, ano doon, nakatago sila lagi. Kaya hindi nyo makikita. Yun. Ano yun? Wala. Ayan guys, nakaputi dalawa. Yan nagtatago. Anong oras na? Guys, sundo muna tayo. Bye-bye muna. Hanggang dito na muna.